Okay. Ay, yan ang maganda. There's ready. Stand by. Paano pabili sa Facebook? Try ko nga, no? Ako muna. Tatong mo na lang din. Pero, stand by. Kasya sa'yo, sa iyo. Siya na lang, kasya sa kayo. Masya. Oh, yan lang. Teka mo na, walang naman to. Sabi ko na nga ba. Magas tayo ng ano. Ayaw sa akin! Hindi tayo sa kanila na ano. Testing ko sana, hindi kasya. Hindi ba kasya? Ganda. Luko-luko talaga yun. Hindi pa to? Luko-luko. Parang. Kayo, luko pa. Release and load. Your clear. Up and down. Holster. Bukas na ba yan? Bukas na? Wala pa. Dealers ready. Stand by. Bro, may basta ko ha. Bigyan kita. Ang laki ng reverse niya, oh. Yung mas malaki na red dot mo. Uy. Ang dami mong fans. Ano, naniwala ka na sa akin. Sunod na kayo, Sir Sandro. Ang dami mong fans. Sablay lagi. Ang dami mong fans, tapos di ka nakakatapos. Oo nga. Baka nag-iwaga na naman. Sir, aware ba sila sa guhit? Load your clear. Stand by. Mia, Go, Mia. the champion. Taksin ba siya? Ah, Finish and load. You're clear. Hammer down. Holster. Shooters ready. Stand by. me. Okay, ulit. Shooters ready. Stand by. Stop. Okay.
magsa-short. Last na talaga to. Hindi maabot ka. Hindi mo pwedeng umusod. Stepping naman. Ano pa naman kaya yung ano? Ayaw din mo. Man lumakad eh, may papasok. Ito ako, may papasok sa balik eh. Hindi pa nakaset. Pagka talaga naman. Ah, kay Sir ano pala? Kapahiram ng pared. Doon ka, huwag ka dito. Tinitingnan mo. Nakaganyan ka na. Sir, hindi pa naka-short stroke. Saan ka nakakita na? Okay, shooters ready. Stand by. Ano? Bigat mo? Dapat tuyo ka muna niya. Hindi ko pa bubulat kami. At least pag humawa ka ng tunay, hindi ka maninibago. Ang init. Pag humawa ka ng tunay, hindi ka maninibago. Ganda ah. Finish and load. Go clear. 29:58. Bilis nun ha. 25 ito. Ibibit daw ni Papi Day. Malabo. Malabo. Malabo na naman. Malabo. Times yun. Are you ready? Stand by. Isa mas maganda pa po eh. Mas maganda pa yung O, di ba ang shake-shake? Kaya nag-ano yung baril mo, huwag mo laging niloload na ng masyadong gas. Nag-o-overpressure yung mga kasi mo.